Gusto nga nung magamot din ko, nanginangal daw, nung may distis sa sabas, nag-ibiskaya, kung paano mo mag-ipasyon. O kung nata kayo, mag-kayo pastor, tadapasyon na ng kayo. Kata, kapsat. Iso nga, iso na iti kakapsat, tinakatipipunan tayo. Right? Nagyaman tayo, nakatipipon tayo, nagadupay sa gana yung amakan. Naging bagay. Nga po Diyos. At, narigat at obligasyon ko ito. Higat ka no, kaya ito Sister Glory, nga itatol tayo, when no, i-adal ko, dahil may papan ka dahil hindi mangkukulang, makata mangkukulang ka dahil ito eh. Kulang. May kadua, noon niya tipapasama ko, una na siya din no, tiyan na gininatay. Sino tatabi natin na kada kayo? Datay amin. Kami na lang. Ang mga malahan, so sa dino pinapanggit na tayo, binatay. Muna namin naloob hapon ko, kaya itinatayan, kaya muna dahil impirnaw. Kagapsa, di pa yan alis na, hindi purgatoryo. Ikayat pa ni sister na ko ha. Glory, may pang kadagiti ang sisig, apa yata ang sisig. Ha? Diba ito magiging kayo ang sisig? Ha? Signal. Tinangbukal kaniya kadagiti lalaram ko, sika tinangbukal kaniya ijay akan ni ina. Natay amin kadapsa. Impas ngay na tayo, ni ina tayo. Saan? Kit gayam tipang nakabukal tayo, ijay aanakan ni ina tayo. Kasi di ko namayari kami. Sika, tinang ko, sika tinangguon kanya, ijay aanakan ni ina. Hindi ko magagabsa, di malapit tayo, matangka na yun. Nada tayo, kahit naarami, so nga, laglalipon tayo kakabsat, nga no awan ni Apo Diyos, awan tayo ito'y nga lubong. Kakabsat. Mamalagip ko at dati babae nga ba? Bakit? Intulot ko dati ko, pasaheros ko yung may mga barangay. Manarimaan, madam, manong, ngoong tanag anak na. Kaya kunana ka, sika na umig, di ka pala linig is inibasik ka. Masyad ni bagamda dyan. Abay, sika nga naganak, kung pamda di anak mo, haan ka gabsa? Impabulod niya po Diyos na kanaiwanam, nga iso ti pagragsakan kuma, nga dagiti anak at sananda kuma nga baling, nga iso ti dadagsin tayo. Amen? Kasi kagabsa. Siya kagad ko, dagiti anak ko, bali upat da. Kagabsa, kaslada pa'y launting. Nga uray at danti asawa da. Iso nga tiawag ko kadakwada, naning kumusta ka? Walong ko kumusta ka? Anak, ibaon tayo ida,
pakialam nila. Ang ano niya, ang manana. Pati man, apay kasjay, di ka nagpain di aking kukwa. Kukwa ni Apo Diyos. Ang paiso kagabsa dati ko matagbalig nga ulitan lang. Na kayo nga papalasan kay tibagbaga. Wan, sinatawang asawa na katapag ito. Tayo di man timay. Maki-asawa kayo. Ay managtawang mo man ako. Ah? 19. Wal? Ay maki-asawa ka tulog ang 5 taon mo. Wal? Nagnapunton ang punto. Nakaripatuan. Kaya napunton nga lagi pa. No kaano nga napagpwerte na di anak mo. Okay? Oh, amen. Isulat ko na ni Ari David ito'y. Nagawin, sigumbusin na. Agyaman nagtuking ka, tanakam amak, kay nakaskasdaaw, di panangarapin mo kanya. Nakaskasdaaw, nagiging aramid mo, kay day, dapong unay agaw. Ito, ampong unay, ikararuak, unay na may Ari David. Agbalik ko mga kasyan. Mabigbig tayo na ni Apo Diyos, nakaskas daw, di pa nangaramit na kadalayo. Uy na. Apay, nagurnos. Ito, panangurnos ni Apo Diyos na yan ka. Hindi nga kanukit, magdaling mangilot na angkel ko. Ikaw kanukit ko dahil sakat ka paba ko. Aking baba. Sorry. Yun, itulong ti Apo Pit ko. Inurnos ni Apo Diyos. Nga dali ulo. Eso takin ba? Laon. Kabusor ko kumadali nanang ko. Nga. Kaya di ubinga, pinumpungan ng kadagos, kupit dati ulo. Mindanao, tadya ka din makay. Napanak dita Pangasinan, ngayon di family, dabasin at dagutin, dahil papangamay. Imala ka kininanang mo. Kumaga, natangos ti ako. Kumaga, patay. Kung magsabi nga kita sa patanggit ti ako, natangos ko natin. Ang tibagyamanap latan, impas na inatinap, nga, kahit nakita ti, iso nga, Erme, Sister Erme, Sister Gabriel Agrisola, Lorel, Sister Agrisola, ang kanayon kuma, ako na rin ito, Diyos, at yaman at ako, dahil nagkanak ti kundaway, nga nakipagnait, iti dahi nga, amen? Gatay kuma, amen. Okay? Mapantayon igay, mangkukulam. Okay, mangkukulam. Yung mamati lang na mangkukulam ka kapsa. Ang moyo, personal na istorya at ikapatasan si Jacob. Jadi may katong inuunan ni mga. Hindi Mindanao, no panagani jay ayan min, ado ni tayo umay. Agka tinangas nasa naili ni nga sang kapamilya. Kaya di ba to? Pikso nga magna. Abay nga pikso. Dahil manugang
kinulam na. Ginamudan na. Agpay sudah ka, dati Biblia, dati magbukulang. Autoritatea. Erotit. Bakit ko na dahil nga lalaki nga mangagas, agawid ka na nako, katungtungong laninanang mo, tapno. Asawa. Gusto mga erotit. Ayan. Nawatan na gagabsat, nga pudno na gidamdamag na, nga ninanang nakit mang dati ni sana gadong ang pumila ng kalupuan. Ang pag-asa yun ni Kasdan, ba't ayaw magpapahit? Ang pahimot na ititig pa. Inot. Ha? Isla. Gusto mo manong ko, salah-salah.